again. Today is Wednesday, November 5, 2025. Schedule sa akong injection sa anti-rabies today. Well, it's time na mag-iap-iap naman tayo ulit sa susi, friendship. Kung natumong diri sa akong report, o report sa buntag, report sa evening. Kung pili na bilin sa susi, gihapta. Sugod ta sa first floor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Morning, sir. Mag-out na, sir? Mag-out na. Ang susi, sir. Ana pa dito. Again tag-iha friendship. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, 12, 13. 13 ang nahalin. Ang nabilin, pila ka buo. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 eh. Dapat ni ang unom ang mabilin para 19 ka buo. Pero anong lima raman eh. Unsay missing ano? Oh my god. May na-missing. Wala naman diri sa kabila. Kabilang susi ng second floor. Kasi nabili ng susi. 8, 2, 3, 7 of 9. Oh, 6. 6, 7, 8. 3 of 2. Paano nato diri prinsip? 9, 5 diri. Og 0, 1, 4. Itong ko anong friendship pa. Ang itao na to unsay na missing na susi na tuko. Anong na missing man niya? Itong isulat friendship. Unsay nawala nga susi. Turang kuanon continue ra ta later friendship kaya ako sa pangitaon na ina-missing nga isa ka susi sa first floor. Ako na ning gitinamban ani friendship ang 016 mo oy wala diha. Pangitaon na to diri sa kuan di entry ang 016 mo oy na missing. Extend siguro. Ay, dili man po. Kung extend, dapat na ako din. Wala din. Dito sa bracelet mo. Wala ba yung nangita? Nagiling ako. Ako naman. Dito. Ang gani nadala ra og good for 2.
Wala gyud diha. Ang missing gid ang 016. Missing ang 016 diri ta sa kuan gid sa kanto. Wala di ang 016. Sabi sa good for 3 na siya ang 016. Nay nang gabi na gani nagsugot pa sila nga duha ka room ang kuwaon. Good for 2 na lang sila. Kay wala na, wala na diha. Kay wala naman dili ang 016. Dili ta sa second floor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ang second floor. 15. Itong po ano yung friendship pa. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 23. Sobrang naman siya. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Buang naman. Review tabi. Review. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hanap ka. Mali mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 jud akong halin. Tanan na niya. Naagid dani na kuan. Naara dani friendship na dobli iyang record. Duha ka tutuwan ang record na adani. Oh my God, Miss Irene. Imuhang tutuwan na diri Miss Irene, duha ka record. It's supposed to be 016 ang isa ani. Yes, 016 ang isa dapat ani. Dili tutuwan, dubli ang tutuwan niya, friendship. So 14 lang. 14 lang siya, dili 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 14 lang, dili siya 15, kinadubli yung tutuwan dili friendship. Ang 016, imbis kaning isa sa tutuwan ay 016 ani. Nagkamali na talaga. First time ever nagkamali. Yung kalilibi ko. Di good perfect. Dili kita perfect. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Okay na siya. Nabangga. Nadoble lang ang tutuwan. Okay, that's all. Thank you. Nakuha na solbad na, nakita lang ako nga anong nawala, na missing ang number 016.
annex. Nagdoble lang diri sa report, sa entry. Ang 221. Instead of 016 ang isa, naduwa ang 221. Okay, wrong 221. That's all, bye-bye. Thank you, God bless us. Love you all. Take care. Good morning. Good morning, friendship. Happy Thursday. Yan. Pag-night ako kagabi, kaya karon buntag na is oras 6 in the morning. It's time for me to bilang-bilang sa mga yabi kay magswapong naman ni unya. So, atong ihapon ang yabi kung insakto ba ang yabi, nabangga ba diri sa report o ang nabilin nga yabi. So, diri taon na sa first floor, ang nagamit kagabi morning until evening is 13 ka room. So, ito ang mga susi na wala nagamit sa first floor. So, ihapon na to. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, 19 man ka rooms ang diri sa first floor. So, okay siya. Bangga siya. Diri naman ta sa second floor. Sa second floor, ang nagamit since the morning until evening, 15 ka rooms. So, 15 ka rooms ang nagamit and then 24 ka brook ang room sa second floor. So, yabo na. So, 16, 17, 18, 9, 10, 20, 21, 22, 23, and di na amay atong under maintenance na susi ka 24. So, nabangga ang ato ang susi tanan sa diri sa report o diri sa wala nagamit ang diri sa sulod sa hotel. And then naman may 8 ka rooms dito sa annex. So, magbilang ta. Ang annex, ang nagamit sa annex since sa morning is isa ka buok o kagabi is duha. So, tulora ang annex nga nagamit siya nga 8 ka buok. Din dapat na ay mabili na 5. Pero nalimpyuhan naman ni ang isa. So, okay na ni siya. Bilang na ni siya sa wala nagamit. So, duharat kagabi ilang ang limpyuhanan today. So, dapat unom ni kabuok. So, 2, 4, 6. Ang unom yun siya kabuok. So, nabangga ra gihapon ang mga susi. Kay nako, mahirap na kung dili magbangga ang mga susi. Mahirap. Kay na ami penalty. Ay, ang mahal ng penalty na mo, Ginoo ko. 500 times 5 na ha. Kaya kailangan kami mag-ingat sa mga susi. Kay mahirap magkabangga-bangga ng magka diin-diin kung asa magkuha sa pang penalty, bayad sa penalty. Diyos ko, lisod kaayo, hindi mapinaltihan kita. Kaya ang atong sweldo ibayad sa penalty nga guyon sana lang atong kuan ani ihatag sa pamilya budget kada semana. Ay, kaya kinahanglan jud mag-amping. Okay, thank you Lord, bangga ra siya. That's all, friendship. Yan, himo na ko report. Continue himo og report. Si Akit, God bless us and love you all. Love you all. Continue watching my reels. Thank you so much, and also my vlogs. God bless us again. Love you all. Bye bye. Take care, everyone.